guys, sa mga professional nga model dyan nga manonood sa video ko, huwag niyo akong pitin ha. At ito lang, itong video na to ay joke lang at saka para matuwa din ng mga viewers ko. Kaya ginagaya ko ang mag-model at ano bang format. Please, taas ko na yung kamay. Ay, mabaho na. Ang bango. It's me again, not you, Aging's Vlog. So before that, please don't forget like, share, and comment, and also subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. So, ngayon guys, ang content na ito is all about baliwan time, baliwan action. Since hindi ako makalabas, kasi dito na ako sa loob ng puso mo. Kuyakap ka pa, sa isip ko'y walang. So guys, kailangan ko talagang gumawa ng content kasi at wala akong naisip, kaya ang content na ito is titled of Baliwan Time, Baliwan Action. With myself. Kasi ako lang na mag-iisa eh. Sanay naman rin akong wala ka. Una, ay yung sabog ka. Tapos gusto mong sumayaw. So, ano ang gagawin mo? So, ganyan. Sayaw ka lang. Ganyan. Yan ang gawin mo. Kasi sabog na sa kanya. Pero siya, wala siyang paki sa'yo. Pasensyahan mo na, pakinggan mo ang sasabihin. Ikaw lang ang mahal ko, sana wag mo yung iwanan. Yan ang tandaan. Number 2 or pangalawa ka lang sa buhay niya. Di na sana kita na. Ngayon, ang pangalawa mong gawin, yung gusto kang sumayaw, pero nahihiya ka kasi madaming nakatingin sa'yo. Yes, na-try mo ba yung gusto mong sumayaw? Kasi gusto mong sumayaw yung parang sasayaw ka na, tapos maraming nakatingin sa'yo. Kaya, nahihiya ka tuloy. So, ganyan lang. Anong gagawin mo? Para hindi masyadong mahalata. Ganyan lang. Kapag sa tingin mo or kapag wala nang nakatingin sa iyo, kaya tudo na yan. Bigyan mo na yung tudo na lakas mo. Kaya ganyan lang. Party. Oh my God. Wow! Pangatlo, yung pumunta ka sa kaibigan mo. Siyempre, kaibigan ka. Or talaga, wait lang, makati. Lasang Jollibee. Joke lang. So, let's continue. Yung sabihan ka ng gabi nga magkain ka. Ito, kain ka, friend. Kaya lang tayo. Tinapa. Yung nahihiya ka. Huwag ka, hindi na. Busog pa. Kasi ako busog pa. O kape ka na lang. Kape. Magkape ka na lang. Ah, wag na. Kababago ko lang magkape eh. Wag na. So, pagkatapos, nahihiya ka talaga ha.
Pangapat, yung nagsisisi ka. Kasi alam mo sa sarili mo nga gutom na ka na. Tapos nahiya ka, hindi ka pa rin kumakain kahit pinakain ka na, binigyan ka ng kape, ulam, tinapa, at saka kape, hindi pa rin. Kaya, ang ending nagsisi ka. Anong forma, anong reaction ng mga tao na mga ganyan? Ganyan lang. Easy lang yun. Ito. Wait lang. So, ito, nagsisi ka na. Gutom pa naman ko kayo. Gutom kayo. Gutom na kayo. Sayang mo. Kami kitang tinapa. Kapi. Ito, singapi kay ko. Ano wala man ko ng ngapi. Sige, ito nga kapi. Miss kapi. Sus, hino ko. Ito mga, asa man mo ba mo na ano? Asa man kumukuha na nero na. Ito na kaayo. So, mga ka-agings, dito lang natatapos ang video ko. So, I hope na sasaya din kayo. So, masaya. Natutuwa kayo sa mga video ko. Please, don't forget, like, share, and comment. Also, subscribe, and click the notification bell para dito kayo sa aking mga bagong video. Guys, sana naman supportaan niyo po ako kasi bagong YouTuber lang. Bagong small YouTuber lang ako. Sana po. Kaya, need ko po yung support nyo kahit hindi masyadong magandang content ko kasi ngayon, hindi pa ako makalabas. Nandun pa kasi ko sa loob. Kaya, ang mga video ko dito lang ginagawa ko. So guys, pero kahit pa man sa mga ganun, sana naman masaya kayo sa mga video ko na ginagawa. Also, good vibes lang tayo. So, bye-bye and thank you. Thank you so much. Please, don't forget to subscribe and click the notification bell para dito kayo sa aking mga bagong video.